Hi guys! The new president and the first woman vice president of the US ay nag-oath-taking na ngayong January 20, 2021. Kaya congratulations to US President Joseph Biden and Vice President Kamala Harris. This is the biggest news in the world right now. Kaya pinanood ko din ang mga highlights ng inauguration. The event was simple and uncomplicated. Pero feel na feel ko ang pride at kasiyahan ni Biden at Harris nung nag-oath-taking sila. Ang ganda din tingnan ng mga expressions ng mga family members nila habang nag-oath-taking. Nakaka-touch, naiyak ako ng konti, lalo na nung sworn in si Kamala Harris, na first woman of color na US Vice President. Si Kamala Harris, ang first African-American and first Asian-American na naging Vice President ng US. Nakaka-touch yung ganitong achievement, lalo na't madaming mga protestang naganap doon on racial justice and racial equity. Ang family roots ni Harris ay sa India, kaya of course, pinanood din nila ito. She is now called the daughter of the village doon. Si Biden naman ay ang 46th US President. Siya pala ay biyudo nung nakilala niya ang kanyang asawa na si Dr. Jill Biden. Ilang beses pala siyang nagpropose dito bago umuo na magpakasal sa kanya. Parang ang ganda ipakwento sa kanila yung love story nila, no? Si Biden ang first US President na may asong rescue na titira sa White House. Ang pangalan ng doggy niya ay si Major, or mas kilala as Major Biden. Ito ay isang 3-year-old na German Shepherd na inadopt nila noong 2018. Kaya happy ang mga animal rescue organizations doon dahil may encourage daw ang mga tao doon na mag-adopt. As a dog lover myself, natutuwa ako sa information na to. At mukhang preferred ng mga Biden ang mga German Shepherd kasi ang older dog nila ay ganun din na si Champ or Champ Biden. Kasama din siyang titira sa White House. Ang family roots naman ni Biden ay sa Ireland, kaya tuwang-tuwa ang mga kamag-anak niya doon. Siyempre di mawawala ang mga big celebrities na nag-participate sa ceremony. Lady Gaga sang the national anthem. Si Garth Brooks ang kumanta ng dasal na Amazing Grace. While si Jennifer Lopez naman ay kinanta ang This Land Is Your Land and America the Beautiful. Yung mga performances nila ay simple rin lang, simple and sweet. Nakakatawa din si Amanda Gorman, ang youngest poet na nag-recite ng kanyang tula sa isang US presidential inauguration. Unfortunately, wala doon ang former president na si Donald Trump. Pero andun naman ang former vice president niyang si Mike Pence. Andun din ang mga former presidents and their wives, ang mga Clinton, Bush, and Obama to show their support. Unfortunately, dahil sa COVID, walang inaugural party na isang star-studded event. Instead, magpapalabas na isang TV special hosted by Tom Hanks. Sila Justin Timberlake, Jon Bon Jovi, and Demi Lovato ang ilan sa mga performers. At dahil din sa COVID, imbis na mga tao yung nanonood, mga flags ang inilagay nila. Around 200,000 flags. Again, congratulations to US President Joseph Biden and Vice President Kamala Harris. May you have a good administration. If you enjoyed this video, like and subscribe to my channel, Ann Arena TV. Also, like and follow Ann Arena TV on Facebook too. Thank you for watching and click these videos to watch more.